pang lunch nang niluluto ko kahit maaga pa. Yan, kasi kailangan kong bumaba sa shop. By the way, happy Saturday guys. Yan, happy weekend. Kailangan kong bumaba ng shop kasi maglilinis kami. Yan. Nagluto lang ako ng munggo with tinapa. Yan. Tinapa flakes ng Shane is available to sa Shopee guys. Yan, sobrang sarap nito. Tapos may nakasalang ako ditong mga throw pillows. Hindi kasya. Binababad ko lang siya dyan. Tapos mamaya paikutan ko. Hinabot na kami ng gabi guys. Kakalinis. Sina? Sorry na lang. Ha? Ayun. Ito sila sabi ko sa inyo. Dami na namang na-expired. Lugi na naman. Pero sabi ko nga mag-move on na. Move on na lang. Ha? Price reveal. Price reveal. Wag na kasi nakaka-hurt. Loss. Wag na. Tapon na lang yan. Grabe. Ano ba vlog ko? Sabi ko alas 10 na pala. Payabot ng camera. Mag-vlog daw ako. Ano? Mga mo namin nag-overwork. Tinapos pa kasi namin yung mga ano. Pero naglinis kami. Ito na lang yung side ni Dayan. Yan. Overwork. Tinapos namin yung mga order ng RMK. Yun o. Tapos, tcharan. Papalitan pa yung ilaw dyan kasi walang ilaw. So, yan. Ah? Pang disco. Last gist nandito pa sa ano. 10. Yan. Tara, tayo na sa ano? Amoy. So, ayun, pasado alas 12 na ata, guys. Siyempre, nag-ano pa ako, naghugas pa ako sa labas. Kumain pa kami ni Daddy. Si Chris hindi na sumabay. Busog pa daw. Pero, pinakita ko naman siya nung Jollibee kasi nagmerienda kami kanina ni Bunso tsaka ni Rico. Yan. Kaso, inabot nga kami ng alas 10. Grabe. As in, literal na nag-ayos kami ng store. Tinanggal namin yung mga tag dun. Inabutan na naman ng expiration. So, ang dami sabi ni Rico. Gusto mo yan ako, te? Kinukwenta ni Rico. Sabi ko, wag mo nang kwentahin. Masakit pa sa loob. So, let go na. Ayan. Kaya, yun. Few na lang, brands na lang ang hawak ko talaga ngayon. Yung, sigurado kung umiikot pa rin. I mean, hindi natitenga yung mga produkto. So, yun na sobrang init. Kapag skincare na nga. Busin na natin tong toner. Tomato. Ayun. Okay na rin pala yung yung pagtulog ko, guys. By 9 PM, and itong week na to, inaantok na ako. And then, pag inantok ako, inaano ko kagad yung cellphone ko, binibitawan ko agad. Then, natutulog na ako. Wala nang yun, din ako uminom ng melatonin. So, yun. And then, maaga na rin ako nagigising. Siyempre, 9 PM, nakatulog na ako. So, around 7 AM, gising na rin ako. So, yeah, sana ganun, magtuloy-tuloy. Ayan, ngayon lang ulit na late kasi nga, tsaka kahapon pala, kasi naglaba ako, diba? Pero maaga pa rin akong gumising nun. And then, ngayon lang na naman yung pinaka-late. At, ayun nga, pinabot ako ng alas 10 sa shop. Pero okay lang, kasi naging productive naman yung yung araw ko kahit na Sabado. Yan. Tapos, bukas naman is Sunday. So, pwedeng tanghaliin ng gising. Ayan, and yun lang. Naubusin ang sasabihin Wala pa tayong dyan, Daddy, panonoorin. Parang ang init nung buksan mo ng aircon. Umulan din pala kanina. Kaya sobrang alinsangan. Parang ilang weeks na tayong walang pinapanood mga series. Tapos yung Threats and Mine.
Ay, naglagay na ako ngayon ng nung collagen. Kasi tuyo na yung mga pimple marks ko dahil sa monthly period. So, naglagay na ulit ako ng collagen muna. So, ganun pa rin. Yung pa rin ang ko guys. Skincare. Ayan. Tapos, good problem to. Wala na kaming panindang diyo. Kinuha na ng isang district ko. Kaya, ayun, isa sa dahil lang kung bakit na kami na tagalang kami sa shop ngayon. Kasi naglinis pa nga kami and then nag-send siya ng ng order niya. So, ginawa pa namin. I mean, pin-repair pa namin. Para sabi ko, tomorrow, hindi mangangarag yung boys kapag dating nila. So, yeah, kung kailan naman pa summer, tsaka walang stocks. Kasi nagmahal naman yung mga raw mats daw. Wala pa mga dating. Di ba? Nakakaloka. Yan. Kailan ba nangyari to, Daddy? Yung ganitong wala tayong stocks noon. 2017 ata. As in, buong summer, guys. Walang-wala kaming stocks. Zero talaga kami. Nakakalos. Pero sana ngayon hindi naman mangyari na buong summer ulit wala kami. Kasi yun ang pinaka-peak season kasi ng ng RMTDU talaga pag summer. So sana. Ayun, nagbabalak nga din kaming magbakasyon sa probinsya ngayong Holy Week kasi si Papa babiyahin na papuntang Bicol na naman ata or Visayas yun. Magbabike na naman. So, yun, pinagbibigyan. Ano niya talaga yun? Every mahal na araw, nagbibisikleta lang sila kung saan sila pumupunta ng mga kaibigan niya. So, wala kasama si Mama sa sa bahay sa probinsya, kaya kami naman yung uuwi. Yan, dapat uuwi kami, bala kong umuwi ngayong March kasi inaano ko yung tubig, pinoproblema ko yung tubig dun sa taas, sa bundok, sa mga doggies, kasi parang nahihirapan si Ate G na umiigib pa lang, nag-iigib pa lang. So sabi ko, palagyan ko ng puso, kasi until now wala kami makuhang gagawa, magpapalpal ba. So yan, kaya naman problema ako. Sabi ko, makauwi nga saglit. Ayan, tsaka na-miss ko na yung mga doggies. Kasi February, kailan huling uwi natin, Daddy? January pa ata, no? January 14. January 14 ba? February. Uwi ba tayo ng Feb? January 14. Parang hindi ata ka na uwi ng Feb. Oo, tama. Hindi kami umuwi ng Feb. So, January, huling uwi namin lahat, di ba? Kaming magkakapatid. So, yeah. Na natin. Umatuloy yung binabala ko. Bago mag-Holy Week kami lahat doon. So, yun lang. Good night. See you all tomorrow. Sunday. Di ko alam kung may magaganap tomorrow kasi gusto ko magpahinga at sobrang napagod talaga ako sa paglilinis ng shop. As in, super duper duper dami namin nilinis talaga doon. Yan. So, bye! Night today. Night. Alaga. Good morning. Kaya mag-aalas 10 na ng umaga. Naligo na ako kasi renew kami ng lisensya ngayon. Sana matuloy. Sinabi ko na kay Diana, tune pa rin yun na tayo. Baka ma-penalty na tayo. Yan, kasi January pa na expire yung driver's license ko. Tapos, 31 naman sa kanya. Kasi January yung birthday namin, di ba? So, sana matuloy. Ayan, tapos binabad ko muna din yung yung chicken. Ayun, sasabi ko, bato-bato, no? Napagsama ko kasi yung leg tsaka yung wing. So, wala. Pareho silang ito to. Yung half, ibabad ko na lang. I-marinate ko. Tapos yung half, lutuin ko ngayon. So, syempre, coffee muna tayo. Pinaghahalo ko, guys, itong holistic coffee. Tsaka itong beans coffee. Ito, grabe talaga yung nito. Din yung appetite suppressant. As in, nagwa once a day na lang yung yung meal ko. Yan. Pali, OMAD na ako. 1 meal a day na lang ako dahil dito. Tapos, ito rin naman, malakas yung niya, yung appetite suppressant niya. Kaso ito, medyo matamis kasi yung holistic. Tapos, itong beans, matabang naman. So, para mag-balance yung niya, yung lasa niya. And then, may extra flavor ako. So, yan nga, kasi flavorful yung diba, yung
holistic, pinaghahalo ko sila. Yan. Diyan muna kayo. Tapos may ano din kasi ngayon, may mag-ocular visit kasi nag-inquire ako ng blinds para dun sa kwarto namin tsaka sa kwarto ni Chris para, ayun nga, blackout talaga at naalibadbaran ako dun sa mga ano, parang akala mo butas dun sa bintana, diba? And then parang mabuksan ko if ever yung pinakabintana namin dun sa ano, sa kwarto para extra ano pa, extra hangin pa. Lalo na sa hapon kasi may presko ng puno dito. Yan. So, yun, nagpa-schedule ako nung Friday pa ata. Pero ngayon lang mapupuntahan at loaded daw sila sa ano, sa mga kliyente. Yan. So, sa pinagpagawaan ko rin ng ano, ng blinds namin sa probinsya. Yan, doon pa rin ako nagpa-coat. Tapos wala akong vlog kahapon guys, Sunday, kasi ayun nga, ginugol ko yung oras ko buong maghapon sa pag-i-edit. And then isang vlog lang yung na-edit ko. Grabe. Pinag-isa ko na lang, I mean, yung yung Saturday and Sunday, pinag-isa ko na lang ata yun. So, umabot siya ng 37 minutes. So, skip nyo na lang pag ano na parang naboboring na kayo. Diba? Sakto yung lasa niya. Half nung beans, half nung holistic. Sarap. Ay, nagpabili ako kay Rico ng ng carrots, tsaka bell pepper, at gagawin ko na nga lang yun. Afritada. At meron pa ditong baby potatoes. So, bago pa mabulok to. Pero in fairness, ang patatas, ang haba ng buhay. Nasa dry place lang talaga siya. Yun, Hindi ko na lang siya babalatan kasi baby potatoes naman siya. And then, yung binili ko din nung Friday pa ata to. Kasama ko si Jada at saka si Shane. Yan. Kaso yung isda ko, nagamit ko na, diba? Kaya nagpabili din ako kay Rico ng yellowfin na lang. 1/2 lang kako. Para maluto lang yan. Hindi masayang. Tapos kagabi, may tira pa kaming, ayan, tofu with pechay with tofu pala. Bakit ito wala na eh? Hindi pa tinanggal ni Chris Polo. Talaga naman. Dito kami sa Metropoint. Tapos na kami magpa-renew ni Daya ng lisensya. Nadaanan namin to. Yan, nakapag-ukay kami. Ukay ba to? Hindi. Parang, ukay ba? Ukay. Ayan, mga pakita ko sa inyo mamaya. Thank you. Worth 700. Ilan ako? 1, 2, 3, 4, 5 items. Ayan. Ayan, dito na ako bahay, guys. Nagmamadali pa man din akong makauwi. Kala ko maabutan ko pa yung nagsukat nung blinds niya. So, hindi na pala. Anyway, ayun, nasukatan naman. Sinabi mo, Daddy, na inside, mount? Oo. Ayun, kasi papa-inside mount ko dyan. Para flat lang sila dito. Para matanggal ko na yung mga ganyan. Nandito pa to ever since lumipat kami. Ayan. So, finally, guys. Yang rag-rag yung lola nyo, nag-jeep lang ako, kasama ko si Dayan, diba? Kaso hindi na umano si Dayan. Hindi na rin sumama sa akin papunta rito sa Adela. Bukas lang daw sila pupunta ng store. Yan. Grabe. Alauna ako pumunta doon. Last, nasa last 3 na ako. Tapos sabi ko kay Dayan, asan ka na? Sabi ko, last, pangatlo sa huli na ako, bilisan mo. Tapos sabi ko doon, Kuya, may slot pa ba? Kasi, pa yung kapatid ko kako, papunta pa lang. So, naman siya. Kaloka. Grabing inat! O, diba? And, yay! 10 years! Valid yung, yung lisensya ko. Katuwa. Wala akong demerit. Wala akong babayaran. Wala akong penalty. Yan. Init. Yan. Pero babalik ako ng palengke. Kasi bibili ako ng isda. Gusto ko magsigang sa miso. So,
Tara, balik na lang tayo doon. Hindi pala, iwan ko na lang kayo. Ayoko mag-vlog saan sa palengke. Yan. Ang aking skin today, ma-glossy-glossy dahil sa pagod. Charot! I'm back! Di ba, ang bilis? Ang bilis, ang bilis, ang bilis. Yan, nakapamalengke na ako. Ang lakas ng ulan! Yan, hindi man ako inantay ni Daddy. Bumaba na siya kanina eh. Hindi pa ako inantay para sabay kaming umakyat. Kaloka. Anyway, ayan, bumili ako itong ready-made na na, tag ito? Panggulay. Ano nga tawag dito guys? Pakbet! Ayan, para bukas magpakbet ako. Ayan. Tapos, bukas o ngayon ko nalutuin para initin na lang bukas. Bukas na lang siguro. Then, hindi ko alam kung anong isda na naman to. Doon sa binilang ko din ng isda last time. Yan, pero dagat daw ulit to. Hindi malansa. Diba, Ber? Try ko nga ulit. Pero ito amoy, amoy isda. Amoy isda siya. Unlike yung dati talaga na no smell at all. Pero, tingnan natin. Ayan siya. Parang siyang sirena. So, ganyan. Wala pong Imelda ba to? Ano? Iba yung Imelda eh. Then, bumili rin ako ng tuna belly. Yan. Pinakaliskisan ko na. Yung naka-ziplock to or naka-vacuum. Pero may kaliskis pa daw. Pinakaliskisan ko na. Yan, masarap to yan. Parang steak din eh, no? Yan. Then, ano ba to? Hipon. 1/4 lang. Pakamahal eh. Yan. Para kay Crispulo. Tapos, ayan. Ang palaya. And then, dinagdagan ko na lang yung yung binili ko last time. Kasi baka mga madilaw na yung nandyan sa ref. Yan. Luto na tayo. Saing. Saing na tayo konti. Yan. 1 cup lang naman sinasayang ko para sa magamit. Sakto ngayong umuulan, no? Yummers. Last balot ko na pala to ng ng aking adlay rice. Bukas magsaing na naman ako. Ayan, kain tayo. Sabi ko 1 meal a day, no? Kaso na ako dun sa LTO, guys. Kaya mag 2 meals a day tayo. Tapos shucks! Sarap ng sinigaw sa miso. Tapos yung niluto kanina, yan lang din ulam nila ngayon. Si Chris ayaw pa sumabay eh. At ayaw niya talaga sumabay. Bakit nga ba? Chris! Kain na! Let's pray. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this your gift which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tapon, tuloy. Na-shoot naman sa plato ah. Yan. Ayan, nanonood kami ng mga video sa YouTube. Mga nakakatawa. Pumutok nga eh. Ako nga, pero shoot sa sa plato, sumakto. Walang naman daw magpabuenas nitong Ayan. sikamata. Ang saya kasi naka 10 years ako. Pero every 4 years pala guys, magano ka parang medical. America. Yung sa mata, timbang, yung gano'n. Mata lang naman, di ba? Usually sa driving, tinatakpan yung ganyan. Grabing haba kanina. Alauna ako pumunta doon. Natapos kami, alas 5. So, ayan. Nakapaglinis na ako, guys, ng mga pinagkainan, pinaglutuan. Pakita ko lang sa inyo yung bago ako maghilamos. Ayan. Pakita ko lang yung mga nabili ko kanina. Namin ni Dayan sa Ukay. Uso na naman kasi ngayon yung mga pantalo na ano ba tawag sa pants na yun, Daddy, na akala mo pang nanay? Boyfriend pants pa tawag doon? Pero anyway, ayun. So, nakabili nga ako ng 4 yata or 5 peraso. So, unahin natin to. Ayun. Yung mga ganitong pants. Di ko lang alam kung nabivisualize nyo. Basta yung mga, parang nauulit lang naman yung mga fashion yan. Yan. So, ang lambot ng niya, ng tela niya, kaya nagustuhan ko sa kanya. Yung pagkamaong niya, malambot. So, pwede siyang pang simba sa baklaran or pang pagmilakad. Yan.
Yung mga high waist ba na, ano, na pantalon, na pang nanay noon. Alam niyo yun? So, ganon. Ayan. And then, 150 pesos lang kasi. Kaya napabili ako. Then, sunod. Puro light lang yung ano, yung mga size na meron doon na kasya sa akin. Kaya yun, mostly mga ganito yung ano niya. Parang mga faded na ano, na maong ang kulay. So, ayan. Magaganda pa yung ano, magagandang klase pa. Di ba uso nyo yun yung may mga ganyan-ganyan pa. O, mga ripped jeans, mga tattered. Yan. So, ito yung second. And then yung pangatlo, parang black lang siya na. Ay, kamay. Ayan. Black na, maganda yung tela. Yan. Linen, yung tela niya. Kung di ako nagkakamali, parang narinig ko kanina si Daya. Sabi niya, Tito, linen, oh. So, ganyan. Pero maano yung ano niya, maluwag yung ano niya, yung bandang legs. So, parang, ano siya, basta maluwag sa legs. Yun, hindi fitting. So, ito is, ano to, tama, 150 din pala to. So, lahat 150. Ang haba kasi, no, doon yung makita yung, yung buong pants. And then, pang-apat, itong medyo fitting. Parang, ano ba tawag doon? Ganyan yung tsura ng legs niya. Ano ba tawag doon? Parang pa-leggings yung style niya. Anong tawag sa ganitong pants dati? Stonewash. Stonewash. Hindi, ganito yung ano, yung cut. Fit. Parang pa-fit. Gano'n. Hindi. Fit. Ha? Slim fit. Slim fit. Oh, slim fit daw. Yan. Pero tattered din siya. Or ripped jeans. Yan. Pero mahaba to sa akin. Kaya sabi ko, paano ko na lang. Putulan ko na lang. Ganda nito sa ano, sa white na long sleeve. Ganun. Tapos naka-ano ka lang, naka-sneakers. Pa naka-sandals kang flat. Diba? Yan. And then yung last, etong ano. Yan. Ang ganda rin ito. Mukha lang siyang malaki. Kasi high waist siya. Literal na high waist hanggang dito. Sa may boobs ko. Pero ang ganda niya pag nakasuot. Bagay na bagay siya sa mga ano. Teka lang, sobrang taas niya pala. Kasi, dapat dyan lang. So, pag nakasuot siya, yan, tapos nakaano lang yung ano niya, yung white shirt niyo. Kahit simpleng ano lang, plain white shirt. Ang ganyan, ang ganda yung tingnan. Ayan. Wide din yung ano niya sa legs niya. Tapos naka-sneakers ka din na white, yung ganyan. Total, may hindi ako sa white, diba? So, yun. Yun lang naman yung ano na ukay ko. So, halagang 700 pesos.